Hello guys, ang video natin ngayon ay tungkol sa Brother Labeler. May model number PTD210. Ito ay gumagamit ng 6 na piraso na AAA battery na may total voltage na 9 volts at may total power requirements na 6 watts. Ang labeler na ito ay pwedeng gumamit ng external power katulad ng power adapter. At yan ay hindi kasama dito sa package at kailangan mo siyang bilhin ng separate. At syempre kung gusto natin siyang gamitan ng external power adapter ay kailangan natin ng power adapter na 9 volts. Pero hindi porket pasok na yung kanyang pin dito at mayroon ka ng 9 volts na power adapter ay gagana na kaagad ng iyong labeler. Dahil iba ang polarity na ginagamit ng ating Brother P-Touch kumpara mo sa mga adapter na kasama ng mga ibang device. Ito ang regular na polarity na kadalasan natin makikita sa mga power adapter. Negative ang outer part ng pin neto at positive naman yung inner part. Samantalang dito sa ating Brother Labeler ay baliktad naman siya. Ang outer part niya ay positive at itong inner part naman niya ang negative. Kadahilanan na kahit pasok itong ating power adapter tip at naisaksak na natin ay ayaw niyang mag-power. Dahil yan magkaiba yung kanyang polarity. Kaya gamit itong mga regular na adapter na ito ay magdi-DIY tayo para mapagana natin ito sa ating Brother P-Touch Labeler. Doon sa ating power adapter, ang nakalagay doon ay kung ilang volts siya at ilang milliampere siya. So para makompute natin kung ilang milliamperes ang requirements nitong ating device ay magkakaroon tayo ng computation. Ang formula na ginagamit natin dito ay watts divided by voltage is equals amperes or ang smaller unit ng amperes na tinatawag nating milliamperes. 6 watts divide 9 volts equals 0.67 amperes or 670 milliamperes. So meron tayo ditong power adapter na 9 volts at meron itong current na 1100 milliamperes or 1.1 ampere. Sa mga magtatanong kung okay lang ba na mas mataas yung amperahe ng ating power adapter kaysa sa requirements ng ating device, ang sagot ay okay lang po yon. Ang hindi po pwede ay yung mas mababa yung ampere rating ng ating power adapter versus doon sa ampere requirements ng ating device. At kapag nangyari yon, mapipilitan siyang maglabas ng current na lagpas sa kanyang capacity kung kaya ang dahilan kaya siya umiinit at kalaunan ay masisira na ang ating power adapter. So ngayon, gagamit tayo ng multi-tester para ma-identify natin kung saan yung positive or negative output nitong ating power adapter. At dahil 9 volts lang naman yung ating susukatin, ay dito na lang natin ilagay sa 20 volts ang ating selector. Dahil DC yung output ng ating power adapter, kaya sa DC mode natin ilalagay yung ating selector. So 9.1 volts yung ating output, tama po yan. Itong nasa kanan yung ating positive line dahil itong pulang test probe natin na magdidikta kung saan siya nakatap sa positive ba or negative. At kapag nasa negative naman siya nakatap ay makikita natin na may negative sign prior sa number na lumalabas. So ito yung ating positive line at ito naman yung negative. At dito sa output wire natin, dapat dito lalabas yung positive at yung negative naman ay dito sa inner pin ng ating kable. Ito.
So dito tayo magdudugtong ng ating positive line. So pagdudugtungin natin ito, sadyang hindi natin pinantay yung pagkaputol para mas less yung chance na mag-short yung dalawang linya. So ito yung ating positive line at dito yung output nito. So hihinangin natin ito para mas matibay, pero bago natin hinangin ay maglalagay muna tayo ng mga shrink tube na magko-cover sa kanya mamaya pagkatapos natin hinangin. So ito yung kagandahan sa hinang dahil kahit hilahin natin ay hindi siya basta-basta matatanggal. So para mag-shrink yung ating shrink tube ay kailangan natin siyang initin gamit itong lighter. So tapos na yung ating pagdudugtong at na-cover na rin natin siya ng maayos. Ngayon ay iti-testing na natin.
So ngayon i-plug na natin siya sa ating power outlet. At gagamit ulit tayo ng tester para ma-check natin kung tama na yung polarity na gusto nating mangyari. So tama na, ito na yung positive output natin. Itabi lang natin itong ating tester para matesting na natin yung ating actual unit. Ito nga yung kanyang symbol, no? Negative itong nasa inner pin at positive naman yung nasa labas. So i-plug lang natin. Hindi pa natin natatanggal itong sticker, no? Power on lang natin. So ayan, makikita ninyo mayroon na siyang power, no? May display na siya. Siguro tanggalin natin yung sticker at para makita ninyo na maayos. So ipapakita ko lang sa inyo yung kanyang battery compartment para makita ninyo na wala pang naka-install na battery dito. Patunay na gumagana na itong ating power adapter. So ayan. So far so good. So maraming salamat sa panonood and God bless.